Yun. Magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay August 2, 2023. At ang pag-uusapan po natin, ito pong mga problema ang kinakaharap nitong si suspendidong Congressman Arnie Tevez. Alam nyo ba na nitong nakaraang araw ay dinesignate as terrorist individual at pinamumunuan niya ang Tevez Terrorist Organizations diyan po sa Negros Oriental. E eh, kaugnay po niyaan, syempre ang magiging sagot o naging sagot ng kampo nila, particular itong si Arnul Tebes, ay hilingin na bawiin po ng ating gobyerno ang kanilang naging issuance designating terrorist individual itong si Congressman Arnulfo Tebes. Maaari bang mangyari yan? I do not know kung paano pong kaparaanan ang gagawin po nila diyan. Pero ang desisyon po kasi ng Anti-Terrorism Council is immediately executory ibig sabihin po nito kaugnay po ng designations ng pagiging terorista nitong si Arnold Potebes at ng lambing isang iba pa kasama po dyan, si dating gobernador Pride Henry Teves ay ang pagpi ngayon sa kanilang mga ari-arian sinabi nitong si Arnold Potebes na kakaunti lang daw po ang kanyang uh, mga assets kayo ba ay naniniwala sa sinumbit na yan ni Arnold Potebes parang hindi po yata makatotohanan ano kasi kung kakaunti lang ang kanyang mga assets eh dapat wala siyang helicopter na ginagamit wala siyang private jet na ginagamit eh doon pa lamang milyon milyon na po ang halaga na kinakailangan para ka po magkaroon ng pag-aari ng mga nabanggit na sasakyan anyway nakalive po tayo ngayon sa top 1 Facebook page at top 1 YouTube channel kung maaari wag niyo po sanang kalilimutang i-like i-share paki-subscribe at follow po ninyo at paki-hit niyo po yung notification bell ng ating page. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga members po natin sa YouTube, mga subscribers po natin sa Facebook, higit sa lahat sa inyo pong mga masugid na manonood po natin sa ating programa sa patuloy po ninyong pagsuporta at pagmamahal sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Si Congressman Arnie Tebes, hinihiling ngayon ng kanyang kampo na bawiin po ng ating gobyerno ang designation sa kanya bilang terrorist individual. Pakinggan po natin at reaksyon po natin ito pong uh, balita. Ano? Medyo marami po itong balita na to Susuriin po natin at re-reaksyonan po natin isa-isa ang magkakasunod na balita po na ito na may kaugnayan sa mga problema ang kinakaharap po nitong si Congressman Arnie Tulpo. Siya po ay suspendido at pinag-aaralan na po ng Kamara ng Ethics Committee kung ano po ang susunod na aksyon na gagawin po nila dito po kay Arnie Teves. Pakinggan po natin ang balita mga tol. I Ihilingin ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnold Tevez Jr. na alisin ang kanyang pangalan sa listahan ng mga individual na itinuring ng mga terorista. Samantala, pinafreeze na ng Anti-Money Laundering Council ang mga ari ari-arian ng mambabatas. Narito ang report ni Dante Amento. Yan, sa nagtatanong kanina, no, prosen na ba yung assets nitong si Arnie Tebes at ng kanyang kapatid. Actually, pagka ikaw po ay na-designate bilang terrorist, automatically katama po dyan ang pag uh, co coordinate ng Anti-Terrorism Council sa lahat po ng financial institutions sa ating bansa. At binibigyan sila ng instructions na i-freeze ang lahat ng mga assets ng mga nabanggit na individual. Hindi lamang po yung pinuno, ano, kung labindalawa po silang dinesignate na terrorist individual, labindalawang individual po ang ipin-risk ng ating gobyerno ang kanilang mga ari-arian. Pero syempre, alam naman natin na yung mga karamihan po dyan sa mga nakasama bilang terrorist individual ay mga amuyong utusan lamang ng dalawang magkapatid na Tebes. Kaya ang pinaka-primary concern talaga rito ay ang maparelisa yung kayamanan nito pong pinuno itong si Arnie Tebes at saka yung kanyang kapatid na si kong si dating gobernador Pride Henry Tebes okay. okay, tuloy po natin mga tol Sa Resolution number 43 ng Anti-Terrorism Council o ATC, itinuring na terorista ng gobyerno si Negros Oriental 30... Oy, may mga hashtag itong si... Arnulfo Tevez. Alam nyo, yung mga ganitong hashtag, galawan ito ng mga vlogger na sumusuporta dito kay Arnie Tevez. Tingnan nyo, hashtag mataas na presyo ng produktong petrolyo. Hashtag pulburon. Hashtag tambaloslos. Hashtag mataas na presyo ng mga bilihin at kung ano-ano pa. Makikita niyo kung paano nila tinitwist ang balita para yung atensyon ng publiko maalis dito kay Arnie Tebes at ilipat sa mga sinasabi nilang negatibo na nangyayari sa ating gobyerno. Pero tayo po hindi magpapatinag sapagkat alam naman natin na ang punot dulo po nito ay ang mga pagpatay dyan po sa Negros Oriental. At higit sa lahat, yung pinakatumuldok sa kasamaan di umano nitong si Arnie Tebes ay ang pagkakapatay kay Governor Rubel de Gamo at siyam na iba pa noong March 4, 2023. I will correct my statement. Ano? Pagkakapatay kay Governor Roel de Gamo at walong iba pa noong March 4, 2023. Kasi yung isang namatay po ay two months after. Hindi niya na po na-survive yung kanyang tama ng bala. Kaya after two months, siya po ay pumanaw. Balisan po lahat po ang napatay sa Pamplona Massacre noong March 4, 2023. Okay, tuloy po natin ang panonood sa balita. District Representative Arnulfo Teves Jr. Kasama rin ang kanyang kapatid na si dating Governor Pride Henry Teves at labing isa pang kasapi umano ng Teves Terrorist Group. The ATC's designation is not arbitrary but based on compelling evidence and factual incidents. Anong ibig sabihin nun? Hindi daw po arbitrary at ito daw po ay nakabase sa compelling evidence and factual incidents. Ang ibig sabihin po ng arbitrary, walang pagmamalabis. Hindi po ito arbitrary. Walang pagmamalabis sa party po ng Anti-Terrorism Council. Kailan ba nagkakaroon ng walang pagmamalabis sa aksyon po ng isang gobyerno? Tandaan po natin, meron pong karapatan ang bawat individual para po sa ating pagkatao, sa ating mga ari-arian, and others. At hindi po, po pwedeng bawiin ang karapatan na yan sa atin ng gobyerno nang hindi po ipinagkakaloob ang tinatawag na due process. Ang due process, ito po yung pagkakataon sa isang panig na maibigay po ang kanyang mga saloobin, ang kanyang gustong iparating at sabihin sa gobyerno na siya ay hindi po isang terorista in this case. At yun po ay naipagkaloob dito, kay Congressman Arnie Tebes. Pero sabi nga po ng ating Deputy Spokesperson ng Anti-Terrorism Council na si Attorney Miko Clabano ay nakabase po ito sa mga ebidensya na hindi po nagsisinungaling. Ano? Sa mga ebidensya na talagang nagsasuggest na ang mga aksyon sa nakalipas na mga panahon dyan po sa Negros Oriental ay talagang nagdulot ng takot sa mga mamamayan po ng Negros Oriental. Tandaan po natin mga tol, lagi ko po itong sinasabi kapag topic po natin ang terorismo. Ang esensya po ng terorismo ay ang malawakang takot na dinudulot po nito sa mga mamamayan. Ito ay sa kadahilanan ng karahasan, mga pagpatay, pananakit, at iba pang mga kaparaanan kaya po natatakot ang tao. Kapag ka ganun po ang ginagawa ng isang individual or grupo ng mga individual maaari po itong ituring na terorismong acto. At nakita naman natin kung ano po yung mga ebidensya na ipinalabas na rin sa publiko kaugnay po ng mga pagpatay dyan po sa Negros Oriental particular noong March 4, 2023. At yun po ay masasabi natin katulad po ng konklusyon ng anti-terrorism council na nagdulot ng malawakang takot diyan po sa mga mamamayan ng Negros Oriental. O ituloy po natin ang sinasabi po dito ni Asst. Assistant Secretary, I believe Undersecretary po siya, si Attorney Miko Clabano kasi spokesperson po ito eh ng Department of Justice hindi lamang ng Anti-Terrorism Council. In accordance with the Anti-Terrorism Act of 2020. We, the ATC have found probable cause to warrant these designations covering offenses related to committing terrorism, planning, training, preparing, and facilitating terrorist acts, recruitment and membership in a terrorist organization, as well as providing material support to terrorists. Paliwanag ng ATC ang mga patayan at harassment na nangyari sa Negros Oriental tulad ng Pamplona Massacre na ikinamatay ni Governor Ruel Digamo ay may pattern na layong takutin ang mga taong. Dito, grabe. Yung nakita natin photograph kanina. Kung babalikan niyo ninyo yung video na yon. Pero imo, kinakausap lamang nung nag-actong kunyaring pinuno ng army, ano? Sabay itinaas yung baril at pinaputukan pinaputukan harap-harapan yung gwardya ng, uh, ng uh, Degamo Residence. At walang habas na namaril na yung kaliwat ka ng mga nagpanggap na sundalo sa mga tao doon po sa loob ng DeGamo Residence. Kasi nung mga panahong iyon mga tol, Sabado 'yon kung hindi ako nagkakamali. Eh walang opisina ang provincial government, kaya ang ginagawa pala nitong si Governor Roel DeGamo, yung mga nagnanais pang humingi ng tulong, eh pinapupunta niya na lamang po sa kanyang tahanan at in entertain doon po sa sa compound ng kanilang uh, DeGamo Residence. But unfortunately, tinake advantage po ito ng mga nagpanggap na sundalo. Pero indeed, sila po ay mga dating sundalo. Ano? Well trained. Ang pinakamasakla pa nga dito, meron pang isa doon sa mga pumatay kay Governor Ruel de Gamo na ang training ay katumbas po ng Navy SEAL. Yung pinakamataas na na training na pwede pong i-undergo ng isang sundalo parang ano ano reaction regiment battalion kasi merong tinatawag na scout ranger pero mas meron pang mas mataas doon yun nga yung yung, uh, yung reaction regimental battalion kapag ka napa miyembro ka doon eh talagang elite force ka ng ating armed forces of the philippines at yun ginamit niya kasama ng special uh, kasama ng uh, scout ranger na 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 din sa pagkasundalo, pati po meron ding New People's Army na sinasabi na nakasama nila doon. Yung mga binabanggit po nating individual, mga tolan, nakakulong na po iyan sa National Bureau of Investigations. Ang masaklap lamang mga tol, makatapos nilang makipagtulungan sa ating gobyerno sa mga nakalipas na buwan sa mga unang araw at linggo ng investigasyon ng ating otoridad, ito pong mga ito ay bumaligtad. Ibig sabihin, binawi po nila ang kanilang statement at sinasabi na wala daw po silang kasalanan. Ngunit hindi po nagsisinungaling ang mga ebidensya, kitang kita sa video at ng mga nakakita sa kanila na sila talaga yung gumawa ng nabanggit na krimen kasama po doon yung mga pieces of evidence. Katulad po ng mga baril, mga fired bullet, empty cartridges na sa pamamagitan po ng ballistic examinations na parehas doon po sa mga armas na na-recover sa kanila nung sila po ay mga sumuko o na-aresto. O kaya tuloy po natin, ano, binibigyan ko lamang po kayo, baka kasi nakakalimutan nyo na yung mga impormasyon na yan sa mga nakalipas na buwan, eh, medyo matagal na. March 4, 2023, nangyari po ang krimen, eh, anong buwan na po ngayon? August 2. Ilang buwan na po ang lumipas. Kaya kahit paano, hindi man maganda yung nangyari na bumawi itong mga suspect o respondent na ito sa kanilang mga testimonya. Eh magandang balita naman po itong pagkakadesignate designate dito kay Arnold Putebes at iba pa bilang isang teroristang individual. Mahihirapan na po itong makakilos. Lumiliit na po ang mundo ng mga Tebes, ika nga natin sa ating topic, ano, title, sa title ng ating topic. Kapag kalumilit lumiliit na ang kanilang mundo, mag, mas magiging madali na po sa ating gobyerno, ating otoridad, na malocate at eventually mahuli kung meron ng kaso itong si Arnie Tebes. Lilinawin ulit natin mga tola, kasi sa ngayon, siya po ay respondent pa lamang. Ang ibig sabihin po nito mga tol, siya po ay nirereklamo pa lamang sa prosecutor's office. Hindi pa po siya akusado. Dapat madest, madetermine ninyo, madistinguish niyo kung ano po ang pinakaiba ng suspect, respondent, at saka akusado. Ipaliwanag ko ng bahagya, ano, mabilisan lang po ang suspect, pinaghihinalaan ka na maaaring ikaw ay nakagawa ng krimen, kaya ikaw ay ire sa prosecutor's office. Kapag ka nandun ka na sa prosecutor's office at meron ka ng reklamo at ikaw ay pinapasagot sa mga reklamong ibinato sa iyo, ang tawag na sa iyo ay respondent. Kapag Kapagkatapos makita ng probable cause o sapat na basihan ng prosecutor, ang reklamo laban sa iyo, isasampa po yan sa pamamagitan ng information sa korte. Ano ang information? Ito po ay kasalutan na ginawa po ng piskal at sinas uh, na, gina, na po para sampahan ka ng kaso at sinubscribe po yan sa piskal at isinampa sa korte. Ano yun po yung information an accusation, a written accusation charging a person with an offense and subscribe and filed with the court. Pagdating po sa korte, ide determine ngayon ng korte kung merong probable cause. Sapat na basihan ulit yan para ang taong sinampahan ng ng reklamo sa prosecutor at isinasampang ngayon sa korte ay talagang nakagawa ba ng krimen? Ngayon, kapag ka na-determine ng korte na may probable cause, ilalabas ngayon ng korte ang warrant of arrest. At sa warrant of arrest na yan, mababasa nyo na ang mga katagang accused. Ibig sabihin, natatapos ng pagiging respondent mo, ikaw na ngayon ay akusado. Kapag ka-akusado ka na, ikaw na ay merong kaso. In this at this moment wala pa pong kaso itong si Band at itong si Tebes sa korte. Eh. Ano siya po ay respondent pa lamang dahil lahat po ng mga ng mga proseso ngayon ay nasa prosecution pa lamang. O malinaw sana malinaw po 'yan. O tuloy po natin ang pinapanood po natin dito mga tol. May sapat umanong batayan na sangkot ang magkapatid na Teves at labing isa pang iba sa mga gawaing terorismo na ito. Bagay na itinanggi ni Arnie Teves. Sino naman namang politiko ang magsusunod ng leader? Nangangampanya ka nga para mahalin ka ng tao sa so may pananakot ka. Right? Pati na niya yung logic ni, ni Arnie Teves. Siyempre, sa unang tingin, tama siya. Sino nga naman ang politiko na mananakot ng tao, eh nangangampanya ka nga, inihimok mo ang tao na iboto ka, di ibig sabihin, hindi mo sila dapat takutin. Yun ang ginagawa ng mga pangkaraniwang politiko. Pero hindi naman maikakaila, dong Congressman Arnulfo Arnie Tebes Jr. na marami po sa nakarlipas na panahon na nananakot para lamang po manalo sa politika. Ewan ko kung kasama kayo doon. Ang mga ampatuan sa Maguindanao, pinatay nila Noong November 2009, ang mahigit po sa 50 katao para lamang isecure ang kanilang panalo sa halalan. Salamat na lamang at may mga nakaligtas at natuklasan ang kanilang karumaldumal na krimen. Marami pang mga pagkakataon sa iba't ibang panig ng bansa na tinatakot ang mga mamamayan para lamang bumoto sa mga politiko na ito o kaya yung mismo mga kalaban po ng mga politiko na ito ang kanilang tinatakot. Hindi na kami mga bata, Congressman Arnie Tulpo, para maniwala sa mga sinasabi nyo po ngayon na kadahilanan dito po sa balita. Okay, pakinggan naman din natin ito pang mga susunod pang balita. Ang basis nyo dyan ay puro allegation eh. Yung, nung, yung, basis ng anti-terrorism council. Yung sinasabi lang pattern, what pattern? At na-prove na ba nila? Okay, yan ang claim ng abogado na si Atty. Ferdinand Topacio. Pero kung i-recall -re natin, ano ba ang sinabi ni Attorney Miko, ang Assistant Secretary o Deputy Spokesperson ng Anti-Terrorism Council? Sabi niya kanina sa balita, there is no arbitrary action on the part of the government. Their action is based on compelling evidence and factual incident. Yun. Tapos sasabihin ngayon nitong si Attorney Ferdinand Topacio, allegations lamang. Oh, sino ngayon ang nagsasabi ng totoo? Pareha silang abogado. Kaya tuloy nagbibiro ako sa ating post eh. Sino sa dalawang abogado ang nagsasabi ng totoo? Eh, bawal sa mga abogado ang magsinungaling. <laughs> tuloy natin mga tol. Even probable cause, yung uh, Digamo, na-prove na, na ba nila yung 2019? Yung hearing sa Senado na mga allegation, puro allegation lang yan. Ayon sa Campo ni Tevez Jr., hihilingin nila sa ATC. Uh, Lilinawin natin ah hindi nakabase sa hearing sa Senado ang naging basihan ng Anti-Terrorism Council para ideklarang terrorist itong si Tevez. Yun po ay nangyari in aid of legislation, attorney to Hindi po yung sapat na basihan para po sabihin ng ATC na terorista itong si Arnulfo Tevez. You are a lawyer. I am not a lawyer. Pero we both know na ang basis po ng ATC ay ang ATA mismo, ang Anti-Terrorism Act. Without the ATA, they cannot designate Arnold po Tebes as terrorist individual. Alam nyo po yan, Atty. Ferdinand Topacio. O sabi naman dito ng abogado nitong si Pride Henry Tebes, ang gagaling ng abogado nila, mga mamahaling abogado. Si Atty. Raymond Fortune naman, sabi naman dito, we will avail of legal remedies for the listing under the anti-terror law, we are hopeful that the reasons we provide will be favorably considered. Tuloy natin mga tol. Inaalisin ang pangalan ng mambabatas sa listahan ng mga individual na itinuring na terorista. Ganito rin umano ang gagawin ng kanyang kapatid na si Pride Henry. Samantala, pinafreeze na ng Anti-Money Laundering Council o AMLAC ang mga ari o assets ni Congressman Teves. Ito ang epekto ng terrorist designation sa ilalim ng Anti-Terrorism Law of 2020. So upon the designation of an individual or organization, it is ministerial upon the part of the Anti-Money Laundering Council. Yan ha, yung tanong kanina nung manonood natin, sinasagot na po ni Attorney Luis Warren. To issue an ex parte order to freeze without delay the assets of the subjects in this case. Naniniwala si Tevez na gagawin ang pamahalaan ng lahat para sa ipitin alam ko naman that they want to freeze my assets. Di ba? Para hindi na ako makagala. Pero alam nyo, may punto si Mayor Janice Digamo. Alam nyo ba sa mga nakalipas na napanood nating pahayag niya, eh hindi naman daw nasa bangko ang mga pera nitong mga tebes. Nagkakaubusan daw po ng mga bolt dyan po sa Negros Oriental para lamang may magamit itong mga Tebes. Iyon ay base sa statement ni Mayor Degamo. Kaya tingin ko kahit ma-freeze ngayon ang mga assets nito, baka significant significant uh, assets pa rin itong si Tebes. Nasa labas lamang at magagamit niya pa. Pero ang maganda kasi mga tol, babalik tayo sa designation hindi lamang nang hindi lang kasi kay Tebes naka-focus eh. Kapag ka designate as terrorist individual ka or member ka ng terrorist organizations, pati yung mga kaibigan mo, kakilala mo o kung sino mang tao, mapwepwersang hindi ka na ugnayan, ugnayin ano kung ano ba yung tamang termino diyan. Hindi na makipag-ugnayan sa iyo lalong-lalo na sa mga may kaugnayan sa pananalapi. Kasi mahirap na pati sila po madadamay. Kasama po iyon sa batas ng ating terrorism law. Ano? Nakapagka ang isang tao terorista dapat wala kang kahit anong kung ikaw si Juan, si Pedro ay terorista, dapat wala kang anumang ugnayang pinansyal kay Pedro. Dahil pati ikaw maaaring mapagbintangan o makasuhan ng paglabag sa Anti-Terrorism Act? Hindi na lahat. Pero, syempre, hindi naman tayo pinanganak na hapon. Samantala tumanggi naman ang ATC na editali ang susunod ng mga hakbang ng gobyerno laban kay Tevez at sa iba pang designated terrorist individuals. Well, the next steps will have to be taken deliberately and purposefully. Um, we will uh, respectfully decline to answer what our next steps are going to be so as not to telegraph the exactly um, the moves, the next moves of the government. Amento, UNT. Bakit natin nadinig yun? Ano, not to telegraph the move of the government. Kasi legal battle ito, mga tol. Ha? Katulad ng sinasambit po natin kanina, merong due process afforded kay Tevez. The right to be heard. Ano basic po 'yan sa karapatan po ng bawat Pilipino. Dapat alam din po natin 'yan. Sabi po sa ating Article 3, 1987 Constitution Section 1, No person shall be deprived of life, liberty or property without due process of law. Tinatanggalan ng karapatan si Army Teves ng ating gobyerno. Kaya ia-afford sa kanya ang due process. At sa due process, kaakibat niyan ang mga legal arguments at hindi ka pa pwedeng magpaalam ng next move mo dahil maaari yung maging gabay sa kabilang panig at matatalo ka sa legal dispute ninyo. O ganun po yan. Kaya sinambit po yan ni Atty. Miko ng Anti-Terrorism Council. Okay, tuloy pa po natin ang mga balita dito mga tol. Medyo mahaba-haba siguro, pero tinatamad na ako ah. Gusto niyo pa bang magpatuloy? <laughs> tamad na tamad ako ngayon. Mag-segway muna tayo, ano? Balik nga muna ako sa inyong mga komento. Natatamad talaga ako mag -live streaming, mga tol. I do not know. Pinipilit ko lang na mag-magtrabaho uh, kasi this is trabaho pa rin eh. Kung meron lang akong ibang pinagkakakitaan, baka nagpapahinga muna ako sa vlogging ngayon. But unfortunately, alam nyo naman na bread and butter ko ang, ang vlogging. Kung hindi po ako magbablog, hindi po kami kakain ng pamilya ko. Kaya hindi ako pe pwedeng magpa, magpadala sa katamaran. Uh, tuloy natin. Tingnan natin kung gusto nyo pa bang ituloy yung pinag-uusapan natin. Kasi ang daming balita nito. Tingin ko, apat o limang balita yung pwede po natin reaction na may kaugnayan po dito po kay Arnie Tebes. O, mag maglibang muna tayo. Magbabasa muna ako ng inyong mga komento. Pero, wag sana kayong aalis. Ano? Ano bang mga masasabi ninyo sa pinag-uusapan po natin? Si Sixto Ronald Loyola Jr. Sabi niya, alam talaga ni Atty. Topacio yan. Ang totoo ay sa interest ng bayad sa kanya sa huli ay babitaw din si Atty. Topacio. O, yun naman talaga ang katotohanan sa mga abogado. Melvin mortalya puro tanga namang abogado niyan. Di yata takot sa karma, kawawa, pamilya. Mukhang appropriate yung word na ginamit mo, ano? Tanga. Kasi matatalino itong mga abogado na ito eh. Alam nyo, ang tangang tao, kahit matalino, pwedeng maging tanga. <laughs> Mami, best friend, wag po natin kalimutan mag-like. Salamat po, Emmaline Pino. Ana Bella at good evening, Emmaline Pino. Salamat. Happy holiday. Sige, pakitulin po kahit konting minuto po. Romanito, Corbeta watching from Surigao City. Kuyang Albert W. Juan, tama lang yan. Aksyon ng gobyerno laban sa mga terorista. Mason po ba kayo? Mami, best friend, ang hina ng signal. Ingat po kayo, Mami. Gin Karunungan, Sigitol, anong masasabi mo kay Vice at Ion Issues? <laughs> Showbiz yan, ha? Yung halikan nila sa harapan ng camera. Pinatawag na sila ng MTRCB, ha? Pero, mawawala tayo sa focus eh. Pag pinag-usapan natin yung mga, I'm sorry ah, Maka ma-open ko yung mga kaibigan natin na LGBT, wag na, hindi ko na yung word. O, pag uh, pinag-usapan na lang natin ng showbiz, <laughs> malilihis tayo. Kung walang kasalanan, i-depensya niya sarili niya. Yan. Si Grace Jane Belicaria Ragunhan, good evening din po sa inyo. Tina Sales, Super nakakatamad, maulang kasi masarap matulog. Katutulog ko nga lang, mga tol. Ang haba ng tulog ko, mga dalawang oras siguro kanina. Si Biram Nosgnoit, hello po. Happy holiday. Tapo, anong mga assets lang ba ang nakaprize? Paano na po ang passport niya? Hindi, ganito yan, happy holiday. Sagutin natin si happy holiday. Assets lang. Kasi ang passport is a privilege. ba diba? Privilege ito that may be taken away by the government based on reasonable grounds. But at this point in time, hindi pa pwedeng tanggalin ang passport dito kay Arnie Teves. Kasi tandaan natin, binanggit natin yung Article 3, 1987 Constitutions kanina. Kung hindi ako nagkakamali, Section 6, nakalagay sa Section 6, the right to abode of changing the same and the right to travel. Tingnan nga natin, Article 3, the 1987 constitution tingnan natin 1987 constitution ito sabi po dito sa article 6 yan the liberty of abode and of changing the same within the limits prescribed by law shall not be impaired except upon lawful order of the court neither shall right to travel be impaired except in the interest of national security public safety or public health as may be provided by law. Apan lawful order of the courta hindi pwedeng maalis ang karapatan to travel at bahagi ng karapatan to travel ang pasaporte. Hangga't hindi nasasampahan ng kaso at nakoconvict itong si Arnie Tebes, hindi po pwedeng bawiin sa kanya ang pasaporte. Yun ang kasagutan diyan. Uh, happy holiday. Sino pa? Si Aprodita Pagatpatan Rivera. Trabaho yan ng mga abogado. Ipagtangtanggol ang mga kliyente nila kahit mali. Pera lang kasi ang katapat ni paso Kaya niya ginagawa ang ganyan. Tama po yan. May punto kayo. Johnny Bumatay, watching from Pangasinan. Boni paso iringko Top 1. Ano na ang nangyari kay magsusupot sa Balibid? Nagtatago pa rin po hanggang sa ngayon. May patung po siyang 2 milyong piso. Baka may mga kakilala po kayo na nakakakita o nakakaalam sa kinaroroon na ni Gerald Bantag, sabihin niyo po sa ating otoridad, dalawang milyong piso po ang nakapatong sa ulo nitong si Gerald Bantag. Si Barbara Weber, extradition ang susunod. Ah, ang extradition po, possible po yan. Pero hindi po yan 100% na next step ng ating gobyerno. Kasi tandaan po natin, ang extradition, nakabase po iyan sa agreement between nations. Paano kung nasa, ba, nasa bansa kung saan wala pong extradition ang gobyerno po natin, hindi po natin obliga ang bansa na yon na pinagtataguan kung doon nagtatago itong si Arnie Tebes na hulihin si Tebes at, at i-turn sa ating authority. Dito papasok ngayon yung kahalagahan ng designation as terrorist dito kay Arnie Tebes. Kasi ang terrorism is not is, a universal violations ano ibig sabihin international law ang binabiolate mo po dito hindi yan na uh, hindi yan national in character kapag ka ikaw ay nasampahan ng kasong terorismo lahat ng nasyon sa mundo obligated na kung sa kanila nagtatago ang isang terorista na mayroong kaso hulihin ito at i sa bansa kung saan nakagawa ito ng terorismo. O, ganun po yan. Sino pa? Si, Re si Gio shout out sa inyo. Sinta si magandang gabi. Okay? O, wala na bang mga tanong? O, sige, tuloy tayo. Ano? Isa, pang, isa pang balita, reaksyonan po natin. Tuloy po tayo dito po sa ating pinanonood na balita. TV, News and Rescue. dios ang aming sandigan, serbisyo publiko, ang aming pinahahalagahan. Yan. Sa kaugnay na balita, inilabas na ngayong araw ng Anti-Money Laundering Council o AMLAC ang freeze order sa assets nila Congressman Arnolfo Teves Jr. O yan. Bakit AMLC ang naglabas ng freeze order? Bakit hindi ang ATC? Magkaiba po kasi yun ha. Baka nalilito kayo mga tol. Ang ATC, ito po yung compositions ng mga ahensya ng gobyerno para i-determine kung ang isang individual ba o grupo ng individual ay terorista. At sila rin yung mga ahensya ng gobyerno na nagpo-formulate ng mga pulisiya para labanan po ang terorismo. On the other hand, ang AMLC, Anti-Money Laundering Council, ito naman po ang ahensya ng ating gobyerno na may kaugnayan po sa pagpapatupad ng mga financial uh, transactions sa ating gobyerno. Like for example, kapag kang isang individual ay merong mga kayamanan at hindi maipaliwanag ang mga kayamanan na ito, eh dapat kung saan bangko ka nagde-deposito, yung bangko ang magpaliwanag sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa kung saan ang gagaling ang pera mo. Oh, another example. Nagkaroon ka ng 500,000 pesos na pumasok sa iyong bangko. Automatically, yung bangko magsasagawa po iyo ng mga investigasyon para alamin kung lahitin mo ba yung perang pumasok sa Kasi ang tawag po doon, covered transactions sa batas po natin na umiiral ang anti-money laundering law, kapag ka merong halaga ng pera na hindi po bababa sa 500,000 libong piso, ito po ay tinatawag na covered transactions. Obligations ngayon ng financial institutions like bank na mag-report sa AMLA at sa AMLC at sabihin kung lehitin mo ba ang perang pumasok sa kanila o ipinasok sa kanila ng individual na ito sa halagang limandaang libong piso o higit pa. Meron ding tinatawag na mga suspicious transactions. Ano naman ang suspicious transactions? Ito naman po yung mga maliliit na halaga. Pero dahil nga po halos sa dami ng mga maliliit na halaga na ito, nagiging kaduda-duda ang mga transaction at maaaring nanggaling ang pera sa hindi magandang kaparaanan. Sa ilalim po ng ating batas, meron pong tinatawag na predicate offenses. Ano po ang ibig sabihin ng predicate offense? Ito po yung mga krimen na nangyari before ka magkaroon ng pera. Ano? 'Yun yung mga necessary crime bago ka magkaroon ng pera. Halimbawa, kidnap for ransom, nagkaroon ka ng 3 milyon dahil sa KFR. O kasama po 'yon sa paglabag sa anti-money laundering law. Bakit ginagawa ito ng ating gobyerno? Para maiwasan po yung money laundering. Ano ang ibig sabihin ng money laundering? Medyo lumalalim tayo sa discussions natin, ano mga tol? Ang ibig sabihin po ng money laundering, sa madaling paliwanag na lang, hindi naman kasi kayo mga criminology student, ito po yung paglilinis ng pera. Ang halimbawa Kapag ka meron kang damit, marumi, lalaban mo. Ganon din po ang pera. Marumi ito, nanggaling sa KFR, na for ransom, drug trade. Kaya marumi ang pera na ito at lalaban mo ito. Meron pong tatlong phases yan. Ano? Integration, placement, integration, at, at yung isa pa na nakalimutan ko bigla sa aking isipan. Hindi na natin i-discuss kasi technical na masyado yun. Hindi rin naman natin kailangan sa ating mga pinag-uusapan. Maliban kung merong criminology student dito na nakikinig, But anyway mga tol, going back sa AMLC, AMLC ngayon ang mag-uutos sa mga financial institutions like banks na i-freeze ang kayamanan o assets nitong si Arnie Tebes at nang iba pang individual designated as terrorist ng ating government. At labing dalawang iba pa. Matapos na matapos na ngayon ay pawang itinuturing ng mga terorista. Mula sa Maynila, makibalita tayo kay Dante Amendo, live. Dante, ano-anong mga detalye yung nakasaad dito sa freeze order na inilabas ng Anti-Money Laundering Council? Aga, basically, iniimpormahan ng Anti-Money Laundering Council o AMLAC ang publiko at yung mga covered na government agencies tinggil doon sa freeze order laban sa mga asset o ari-arian ni Congressman Arnold Teves Jr. at ganyan din, din yung tinatawag na uh, Tevez Teves Terrorist Group at yung iba pa nga uh, labing dalawang individual kasama na nga uh, dyan yung kapatid ng Congressman Teves na si dating uh, Negros Oriental Governor Pride Henry Teves. Partikular na binanggit ng ABLAC sa kanilang notice ang Land Transportation Office o LTO, Land Registration Authority o LRA, Maritime Industry Authority o Marina at ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP. Bakit yan yung mga ahensya? na binanggit po dito, may pag-aari po kasing eroplano at helicopter itong si Tebes. Eh baka may mga pag-aari din itong yate. Higit sa lahat, may mga pag-aari po itong mga sasakyan. Kasama na po dyan ang mga bangko. No? Kaya sila lahat kinoordinate ng AMLC at sinasabi sa mga ito na wag nang magagalaw dapat ang mga pag-aari na ito nitong si Arnie Tebes. Kung meron siyang eroplano, hindi na pe pwedeng gamitin ito. Doon ka lamang muna sa parking area mo. Ano? Kung may mga sasakyan siya, ganun din. Bawal lang lumabas sa lansangan. Kung may mga pera siya sa banko, hindi na pwedeng i-withdraw. Hindi na pe pwedeng magkaroon ng financial transactions. O, tuloy natin mga tol. Ayon sa AMLAC, huwag ipagpaliban ang pag-free sa ari-arian o funds. Tabilang na rito ang mga account na pagmamayari o nasa kontrol ng mga binanggit na grupo o individual. Lahat ng mga covered na government institution ay inutusan na magsumite ng written report sa AMLA. Kabilang na rito, yung mga kaduda-duda o manong mga nagdaang transaksyon ng mga itinuring na terorista sa loob ng limang araw pagkatapos na maging epektibo ang sanctions freeze order. Babala pa ng AMLA aga sa sino mang individual, natural o juridical entity man tulad ng mga korporasyon pribado man yan na kumpanya o kaya government owned uh, controlled corporation o GOCC na magkaroon ng transaksyon direkta man o hindi dito sa mga binanggit na mga individual kabilang na nga si Congressman Teves o kaya doon sa kanyang kapatid na si Fred Henry Teves ang naging babala ng uh, Anti-Money Laundering Council sila ay uusigin ng yan. ating uh, pamahalaan. Yan ang pinakamahalaga dyan mga tol. Ano? magkakaroon ngayon ng maliit na mundong ginagalawan itong si Tebes. Like for example, kung meron man itong mga legal na pasugalan, kasi sabi niya wala daw siyang pasugalan, pero sinasabi ng mga digamo, meron siyang pasugalan. Kung legal ito, hindi na pwede makipag-transact sa kanya, mga business partner niya. Ano? Lahat ng mga negosyo na may kaugnayan dito kay Tebes, ang mga partners niya dyan, hindi na pwede makipag-transact sa kanya. Otherwise, pwede silang usigin, usampahan ng kaso ng ating gobyerno. Sana kahit paano sa maikling live streaming natin mga tol, meron kayong natututunan. Maraming salamat sa 765 na manonood po natin mula po sa Facebook at saka sa YouTube. Pero ipagpaumanin ninyo hanggang dito na lamang muna ang ating live streaming. Magkita-kita po tayong muli bukas sa panibagong topic na ating pag-uusapan.